Wait. Kailangan ko huminga. Kailangan ko huminga. Piliin mo ang Pilipinas. Guys, meron kaming hiking ngayon at mag-overnight kami sa bundok. At ito na nga, kailangan pa rin merong mask kasi kailangan sumunod sa safety protocols. Sana all. Nandito na po kami sa may DRT at kanina po naligaw kami. So, ayan. Puro po may alam po kami sa lugar saan. Yun guys. Nandito na po kami sa may DRT po guys. And papakita ko sa inyo yung lugar. Nandito na po kami sa registration tourism information center. Pagod. Naliligaw kami kanina. Kamatsin po. Parang may kamatsin. Naliligaw kasi kami kanina. Vlogger niya siya? Vlogger po. Vlog po. Meron po. Meron po, di ko lang ako sa vlog. Di ko lang ako sa vlog. Kasi ito po. Nandito na po kami sa DRT, sa Don Remedios Trinidad. So, kanina pala guys, naligaw kami. Napunta kami kung saan-saan. Pero okay lang kasi dapat ganun talaga. Yung driver namin hindi alam kung saan yung daan. Okay guys, lalabas na ako. Bawal ba? Hi. Hi. Pauwi na sila. Malayo pa ba? Nakapagod po ba? Ay. Ano, 14 po? Kaya mga tayo, Pauwi na sila, may pakababa na. Maganda po ba yung ano? Talaga po ba? Babalik pa po ba kayo? Ay, malayo pa po ba, sir? Malayo. Balik po tayo.
Palang po. Ayun po yung mga ano. Salamat po. Ano ba to? False 13? What? Guys, sinala na po kami dito sa ano, BRT. Na po kami. Yan yan, nakakainis. Ayun po yung daanan. So, medyo mahirap talaga siya. Ah, shit. Yun. Kuya, ano po yung dala mo, kuya? Pagkain ko. Nagutom pala. Ano ba ito yung camera ko nakakainis? Ito na yan? Ayun na. Wala. Falls ba yung destination natin? Po, good afternoon. Pwede po pong bumalik? Ah, pwede pa. Maganda po ba, sir? Maganda po. Ah, babalik po kayo? Hindi na. Para iniwan mo ako, ano makakyat? Kaya nyo yan, sir. Magandang dulas pala, oh. Yun, oh. Ang putik, guys. Ouch. Ouch. Hala. Na ano yung camera ko sa ano? Kawayan. Nahampari ko. Nahampari ko. Thank you. Salamat po. Hirap. Yan. Ouch. Wait. Kailangan ko huminga. Yan po yung dami. Dapat pala ngayon ako dito. Ala! Ano ka lang dito? Kunwari hirap na hirap ako. Oh no! Ang hirap pala ng daanan dito. Wala bang ano? Yan! So, mababasa pala tayo. Ah! Yan. Nakakapagod guys. Wala, ulan na. Wala, babasa yung sapatos ko. Yan. Babasa pala kami. Ayan. Nakalimutan ko pala maglaro ng isang sapatos. Malayo pa, sir? Opo. Ay, malayo pa? Wala pa kami sa ano, kalahati? Oh my God, balik na nga tayo. Pailang force to 1. Gilog pa lang.
natawid na namin yung pinakamahirap na isip sa Pilipinas. Charot! Gabihin tayo nito. Yan. Pupunta lang. Bibidyo lang ako sa falls. Uy. Yan. Ito. Bibidyo lang. Nadulas pala sa kanina. Oo nga, kaya ako nang ibag eh. Ang clumsy, di ba? Woo! Go! Sana all. Malalim ba? Tubig! Ay ba? Araw mababaw pa doon. Lumig. Sipin nyo pala. Ay lang. Oh, photographer. Oo, galing. Wala. Wala ko nasasabihin ko eh. Ito, dito na kami sa ito, bakit na ayan guys, ito yung daanan namin papunta sa falls. Yan.
malapit na kami dun sa jump off. Tapos kanina nung papunta kami sa falls, bumuhos yung malakas na ulan. So medyo mahirap talaga yung daan. Mas nagpapahirap po yung yung putik talaga. Yung putik talaga. Pagod. Ayan. Oh, putik. Yung putik na yun. At buti nilang dito may hagdan. May hagdan. Ginawa yung hagdan para may makatikang ka ba kung baga. Ano yun? Makatikang. Yung makatikang yun. Na kami. Kapoy. Kapoy kayo. Kapoy, hapit na gabi. Kapoy. Si Pilyo pala. Organizer ng Metro Hikers. Pag gusto nyong makit ng bundok, kayo po yung hanapin nyo. Pilyo. Pero mabait siya, hindi siya Pilyo. Abel pala. Abel pala. Ano ba yung Bible ng Abel? Ano si Abel siya? So years na po kami ginagkita. Ngayon alas ko. Shout out pala po sa mga kaibigan namin hikers. Malapit na tayo. First time ba dito, ma'am? Kamusta naman yung experience dito? Ano man tawag na falls na to? Curtain Falls? So, kamusta yung yung trail falls? Trail? Ganda. Pero saan po kayo, ma'am? Bulacan. Maraming boy po ba doon? Ganun. Ilan po kayo? Kayo lang po isa? Akala ko kasama po yung isa. Pero magkakilala po kayo? Sa Facebook lang. Sana all. No? Pero first time mo ba to? First time. Mag-hike? Ano yung mo? Mother Mountain mo? Yeah. Tapos ang Father Mountain, Lolo, Ramon, Lola. Ano ba kapila? Oo nga, sunod lang ito. Pwede bilangin din, no? Ay, shit. Yan, dito na kami sa sunod namin. Kapatid. Meron ang sini kasama bata. Tingnan niyo, bumaon sila. Tapos napagod ba? Una-una ako yan, hinahanap kita kanina. Ay, nakilan siya, no? Please unsubscribe to Cola Content and subscribe to my YouTube channel. Ayan, papunta na kami sa... Dito ka na tayo, gusto mo? Ikaw. Ha? Ate, kamusta naman po? Maganda mo ba yung falls? Napakaganda. Ulit po ba kayo? Next year. Next year. Yeah. Bagong kakilala po, ayan. Bago May subscribe. account po ba kayo sa YouTube, ma'am? Ano po pangalan? Okay. Not sure. Ayan, ikaw. Ikaw, kamusta? Ano tanong mo ba? Kamusta yung experience mo sa 13 Falls? It's quite challenging but the experience is good. Lumangoy ako, saglit lang. Saglit lang nung nadapa ako. Nadula siya sa bato. Nagpa-vlog siya. Hello! Hello! Ikat mo yan eh. Ayaw ko. So pabalik na po kami sa campsite. Doon po kami mag-overnight. Sana hindi ulang-ulan mamaya kasi Sana hindi na umula baka para mabasa kami sa time. happy kami. Tapos mamaya magwawalwal po kami. Yun po talagang pinunta namin ito ay magwalwal. Kasi bawal po kasi magwalwal sa bahay. So kaya po kami dumayo dito para mag-inom at maligo. Kasi wala po kaming tubig sa bahay. Naputulan po kami ng tubig. Wala po sa pambaya. Wala na po kasi pambayad dahil sa pandemic na. Doon sa mga event may pera pero meron pang gala. Guys, yung mga nakapanood sa video na to, baka naman may isisend ko po yung video. Hindi, yung Gcash ko po. Baka naman. Yung sa mga nakaluwag-luwag po. Wala kahilig. So, ganun. Kaya po kami napadpad dito dahil wala kaming kuryente, wala kaming tubig. Kaya namigo po kami sa ilog. Basa-basa ako. Kasi ulan. Delikado niya yung May video, may ano ba doon? Video. Meron. Ano? Kailan doon sa joiner na ano yun? Oo. Ay kanina yan, kausapin mo. Sa kanila, sir. Pwede mo
Ay, nice. Andito po kami ngayon sa DRT, Doña Remedios Trinidad. Kanina, ang ginawa namin ay nag-taking photos kami. Medyo malakas na yung ulan. Mas nagpapahirap din sa chinan na yung putik. And then, hanggang 8 post na kami kasi medyo malakas yung ulan. So, delikado po kaya nag-decide na lang po kami na bumalik dito sa jump off. At ngayon po, nandito na po kami sa... Ayan, 10 po, ayun. At medyo umuulan, so kailangan po pumunta. Like a samba, coming into Manila with the hit green drums, yeah. She shake it up and dance it like no more drama. And shut the windows to sleep in, so with that, the world keeps stopping, but we ain't walking. We keep on dancing, that's how we rock it. 7,107, I don't go through this. Pupunta kami sa Tapilon, yun. Sa may pupunta kami ng Tapilon. Isa siyang bundok na tawagin dito sa Bulacan ay Chocolate Hills ng South na to. Basta chocolate po lang dito ng Bulacan. Parang siyang, kung nakapunta po kayo ng Chocolate Hills ng Bohol, parang medyo ganun po yung form niya. So kung meron kayong drone, kung magpapalipad kayo ng drone sa Himpapawid, kung mapanood niyo yung video, ganun na ganun po siya. Pero hindi siya ganun kaganda doon sa kagaya nung sa Bohol na talagang mahaba yung burol, talagang napaka-perfect po talaga. Pero dito naman medyo hindi siya ganun kahaba yung burol. Pero okay din naman. Kaya medyo dinarayo ngayon dito sa Bulacan ang Tapilon. Ano yun? Tapilon? Hindi ko alam kung bakit. Kasi wala akong idea kung napupunta namin. Alam kasi hinugot nila ako pumunta dito. Wala akong idea. Sana nanahimik na lang ako sa bahay. Sana hindi ako mabasa dito ngayon. Ito basang-basa kaya kami. Ito basa dito sa gilid. Basang-basa dito. Ako dito yung bintana. Kapag lang siya yung bintana dito. Yan yung bintana. Yan. So ngayon gabi talaga siya. Ayun wala kayong makita. Gabi yan. Yan. Yung mga napala ng mga bundokero. Anyways yan. So hindi ko naman actually in-expect ko na talaga na ganito yung mangyayari na bubuhos yung napakalakas na ulan. Kasi nga bago kami pumunta dito 2 days ago nanood ako ng balita na meron talagang darating na masamang panahon. Kaya nagdala ako ng rain, yung dito para doon sa taas. In case na bumuhos man na malakas na ulan, ay hindi tumulo doon sa pinakataas na, ay dito sa taas. Dito tulo. So hindi ko naisip na dapat pala nilagyan ko ng plastic dito sa lapad. In case na bumuhos man na napakalakas na ulan, so safe po kami sa loob. Hindi po kami mababasa. So ngayon ang problema namin, ito basa po yung sapi namin. Ang tuyo lang po. Tuyo po yung utak ko. Ilang po. Masali kanina, nagwalwal po kami. Siyempre nakainom po ako, so masarap ng tulog ko. Tapos biglang, ang lamig ng pakiramdam ko. Yung tipong, ang lamig na naman ng paa ko. Yung parang akala ko may multo. Iniisip ko parang gawin mo na parang may nagpaparamdam sa akin. Pero hindi pala yun. Mali pala yung akala. Yun pala, malakas na buhos na ulan. Bumaha yung loob ng tent sa amin. Lang yan. So wala kaming choice, kundi manatili pa rin dito sa tent. Pero safe naman po guys. Yun nga, charge of experience. Ngayon, mag-alas 3 na. So mayroon pa kaming 2 oras na antayin para bukas ay mag-hike naman kami sa kabilang bundok. So sana hindi na po bumasa. Actually medyo umaambon po ngayon. Medyo palabas na lang ako. Ay sana. Ganito pala. Actually na-experience ko na ganitong pangyayari na malakas na yung ulan. Basang-basa yung loob mo. Pero dito sa taas naman hindi. Nung na-try ko sa may Pulag, sa Miyake Picture, actually hindi naman tumulo dito sa taas. Nagmo-moist lang kasi kung nakakita rin sa Miyake, sa Akio, kaya part ng bundok talaga, super cold talaga yung temperatura doon. Kaya kahit waterproof man yung tent mo, may tendency din talaga na mag-moist siya dahil sa sobrang lamig ng temperatura. So that time, umabot siya ng 10 degrees Celsius. O, di ba sobrang lamig mo? Yung parang extra na lang sa'yo. Hello. Dito po kami nag-stay kagabi si ate. Salamat po ate kailangan ko kumuha ng mask kasi required po talaga yung mask. Kaya thank you pagka secretary sa kayo. May paalam ka na ba rin kina Pilio? Ay, putik. Sabi mo, pag-alis ka Yeah, kuya, pag gusto ko mag-chill, gusto ko magtumambay, ganun na. Pag-push na, itatawag
Gusto mo, suntuin pa kita. Motor, no? May motor ka ba? Ay, layo nun, kuya. Ayan po, basang-basa po kami ng tent. Ayan. Basang-basa po kami dito kagabi. Bumaha. Ayan.